Kumusta po sa inyong lahat? Ang lesson natin sa video na ito ay tungkol sa technique how to square a number ending in 5. Ito lang ang tatandaan nyo. When you square a number ending in 5, the answer begins with the product of the digit or digits before the unit's digit 5 and its next higher digit, and always ends with 25. Okay? Magbigay tayo ng halimbawa. Let's try 35 square. Ano yung digit before 5? 3. Ano yung next higher digit? 4. 3 times 4 equals 12. So your answer begins with 12 and ends with 25. There is your answer. 1,225. Ganun lang kasimple at kabilis. Subukan nyo ito. What is the square of 75? May sagot na kayo? Take the digit 7, multiply that to the next higher digit which is 8, gives you 56. Atas mo lang yung 25, that's the answer. 5,625. Tama ba ang sagot nyo? Ngayon, subukan naman natin sa 3-digit number. Let's say 115 square. Ano yung digits before 5? 11. Ano yung next higher number? Pwede mo ring sabihin 11 plus 1. So 12. 11 times 12 equals 132. Idugtong mo lang yung 25. Yan na yung sagot mo. 13,225. Magbibigay ako ng practice exercises. I-pause nyo ang video at pagkaraan ng ilang sandali ay ipapakita ko ang solusyon. Ito yung mga sagot. Nakuha nyo lahat ng tama? Congratulations! Isa ka ng ganap na human calculator. Marahil napapatanong kayo sa inyong sarili, paano naman kung 2 different numbers ending in 5 ang imumultiply? Yan ang abangan nyo sa susunod kong video. Maraming salamat sa inyong panunood. Stay safe and God bless.